Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Diego! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole and Diego, paano po ba maging makapalang mukha katulad ninyo? Kasi po sa school, nahihiya po ako kahit gusto ko pong sumali sa mga activities, nahihiya po ako. Kahit gusto ko makipagkaibigan, nahihiya po ako. Paano po ba maging kasing kapal ng mukha ninyo? Inborn kasi to sa amin. Inborn. Pero ikaw ba, Jex, nahihiya ka pa? Siyempre, meron pa din naman. Oo naman din. Pero may time na parang tayo, di ba? Pag off air, off cam. Correct. Hindi po kami nagsasalita. Tama. So, yung mga asawa namin na maiingay. Yes. So in other words, you and I, yung nag-message, tayo pong tatlo. Yan, kung sa amin ka humihingi ni Diego ng advice kung paano maging makapalamukha. While hindi naman halatang mahiyain kami o hindi naman halata na nahihiya pa rin kami. 'Di ba? Mas halatang walang hiya kami. You would be surprised actually na nahihiya kami. Alam mo, for example, ano bang isang naiisip ko? Example, okay. Bakit ako hindi sumasali sa mga company outing? Kasi nahihiya ako. Promise, kahit walang maniwala. Nicole Yala nahihiya. Kahit walang maniwala, nahihiya ako. Tapos lalo pa kung halimbawa, parang hindi ako sure kung halimbawa merong dadating na mga taga-love. Halimbawa, mga dadating mga taga-same company, pero syempre iba pa rin kapag mismong family member, kumbaga, yung nandun. So kapag hindi ako sure kung meron ako makakakwentuhan, yung ini-imagine ko na, ino-overthink ko na yung mga mangyayari na, kunyari, nasa resort, tas wala akong kausap, yung mga ganun. Kaya hindi ako sumasali kasi nga nahihiya ako, di ba? Kahit hindi po ninyo, kahit wala po talagang maniwala, promise. Maski pag mga, kunyari, mga hosting stints, hosting events, ganyan, yung basa ng kilikili ko, sobrang wagas. Ibang level, kahit na sabihin mong playground na po namin ang hosting. Kahit pa paano, playground na din namin yan. We're very, very used to it. Pero every single time, may may kabat tsaka may nervyos. So, in other words, pare-parehas lang din naman tayo. Ang sa akin lang siguro kung paano ko na-achieve, for example, isang hosting stint, eye on the prize ako eh. So, nandun ako sa, una, ang daming pwedeng piliin. Pero ako yung pinili. So, thank you, Lord. So, binigyan ako ng ganitong klaseng oportunidad, but hindi ko gagalingan? Bakit uunahin ko yung hiya? Sa akin binigay eh. Pwede namang iba. Ang dami naman pwede. Tapos pangalawa, eye on the prize. May bayad to, no? Nagiging ibang tao talaga. May bayad to, no? Diba? Yung sinasabi ni Diego na nagiging ibang tao, pwede kang maging ganun eh. Pwede mong makita yung sarili mo na sa mga partikular na okasyon na kailangan makapalang mukha, pwede mo siyang i-activate. Yan, ganon. Ang pagiging makapalang mukha kasi, hindi lang siya yung yung walang hiya ka hindi. It's a matter of na-build mo yung confident, kaya kaya mo silang harapin. So, i-build mo yung sarili mo na hindi ka rin mapapahiya. Hindi, tsaka alam mo, sa totoo, hindi mo rin naman malalaman hanggat hindi mo susubukan. Yes, Hindi mo talaga malalaman hanggat hindi mo trinay. Ngayon, kung napahiya ka in the process, parte yun of growing up. Kasama yan sa paglaki. Yan ang pag-aralan mo. Paano ka matututo sa mga failures.
And then, yun, saka nakakapal yung, gaya kami, galing kami sa hirap, di ba? Yan. So, there's no other way around. Hindi ka makakapasok, hindi mo may improve yung quality ng buhay mo kung mahihiya ka. Correct. Totoo yan. So, yun yung pwede mong eye on the prize. Kung halimbawa, lumaki kang mahirap, alam mo sa sarili mo na parang hirap na hirap yung pamilya ninyo, di ba? Eye on the prize. Kailangan, kung gusto kong umangat yung level ng pamumuhay ko, kung gusto kong ma-upsize yung Coke na binili ko dun sa value meal, 'di ba? Kailangan kapalan ko yung mukha ko at kailangan lakasan ko yung loob ko. Hindi mo talaga malalaman hangga't hindi mo susubukan. Correct. Ganon. Isa pa sa naalala ko yung naging OJT natin dito at naging kasamahan din natin sa trabaho si Richard. 'Di ba? Ang daming pinasukan na kakapalan ng mukha ng ginawa niya. Nag-clown siya at kung ano-ano. Nag-sticker boy bago pa makapasok dito sa atin. Diba? Pero ngayon, ang ganda na ng buhay niya. Ganon. So, eye on the prize. Ano ba ang intention? Yan. Hindi naman, may mga iba na ang intention nila monetary. Yes. Katulad ako minsan, na parang, ay nako, gagalingan ko talaga ng bonggang-bongga kasi may bayad ito. Tama. Itong bayad na ito ang ipapangkain ko sa mga anak kong patay gutom at saka sa asawa kong chubby. Hindi siya nakikinig nga, nasa grocery siya. Yun, so hindi ako pwedeng hihiya-hiya. Kailangan kakapalan ko yung mukha ko. So yan yung intention ko. Intention ko, kumita. Intention ko to be known para eventually kumita ulit. Yun yung intention ko eh. Iba-iba tayo ng intention. So kunyari, ikaw ay nasa school. Ang intention mo kunyari maging popular. Kaya mo ginagawa itong mga bagay na ito. Gusto mo maging popular kasi ang intention mo in the future, tatakbo siya. Ayun naman, nauuna na naman yung utak na iiwan ng bibig. Tatakbo siya. Tatakbo ka kunyari sa student council. Di ba, kung kunyari gusto mong tumakbo sa student council, unfortunately, yun po talaga actually hanggang sa tunay na buhay hindi lang sa council. Popularity. It's all about popularity. Yes. Minsan hindi siya talaga tungkol sa galing. Tingnan mo naman, di ba? Ang daming ganyan dito sa atin. Sino? Hindi, wala. Punento lang sa akin na maraming ganun. Ayoko mag-name drop kasi baka mamaya malagay ako sa mga missing chismosa. Ayaw, quiet lang, di ba? Pero totoo kahit sa natin pagbali-balik ta rin, hindi naman natin iboboto yung isang taong hindi natin kilala. So kung ang intention mo, for example, ikaw ay estudyante, ang intention mo, kaya mo gustong umactive, kaya gusto mong makilala ka ng mga klase mo, ay because ang goal mo ay maging student council o maging ganyan o kaya makilala ka, then kung may ganyan kang goal, you will do everything that you can para ma-achieve yung goal. At hindi ma-achieve yan kung tatahi-tahimik ka lang. Ayan, you have to break the cycle lagi. Actually, totoo. kami very parang ang weird, like sa amin pag off-cam, off mic, ang mga nagsasalita sa amin talaga yung mga asawa namin, 'di ba? Sila yung mga bida-biday. Pero pagdating sa pagkaperahan, kami yung bida-biday. May mga hosting, yan. Ayan. Kami bumibida. Correct. Oo, ganun. Kasi nga, it all boils back. Ayan na naman. Pasensya na po. Sorry Ganito na po. talaga problema namin. Ang daming gustong sabihin ng utak namin. Nagsasabay-sibay sila sa bibig namin Ang intention namin is, bakit namin to gagawin? Kasi gusto namin kumita. Diba? Tsaka gusto namin yung ginagawa namin. Mahalaga din yun. Tama. Mahalagang gusto mo yung ginagawa mo. Kasi mahirap ipilit. Yes. Pwedeng ang intention mo kumita, pero hindi mo gusto yung ginagawa mo. Hindi mo yan ma-achieve. Tama. So, kailangan unang sa lahat, mahalin mo muna kung ano yung papasukin mo. Correct. Kasi kung halimbawa, narinig mo lang sa kapitbahay, uy, meron daw, kunyari, online seller ka. Magla-live ka sa ganitong platform, ganito yung kita. Oo, pwede mong subukan kasi hindi mo nga malalaman hanggang hindi mo susukan. Sorry na po. Sorry. Ang dami tumatakbo sa utak ni Nico. Ang dami. Tumatakbo talaga yung utak ko literal. No? Yung ganun, pwede mo subukan. Kasi syempre, sabi nga natin, hindi mo malalaman hanggat di mo susubukan. Tama. Pero kung hindi mo talaga trip, yung online live selling, hindi din siya uubra. Kailangan mahalin mo siya. Ayan. Love what you do what you love. Tsaka yung kapal ng mukha kasi literally, halimbawa,
gustong-gusto mo sumali sa isang singing contest. Yan. Pero wala ka naman talagang boses. Ayan, di Yan ba? literal na kakapalan ng mukha. Correct, oo. Yung kakapalan ng mukha namin dito is yung alam namin alam mong yung meron kami ibubuga, may iaambag ka. Correct. Meron tayong may i-share. Yung pag sinabing, kaya pala. Yung bang kapag ka may nakapanood or nakapakinig, hindi siya magda-doubt kung bakit nasa radyo yan. Ayan. Or hindi siya may ibubuga pala correct. itong Nicoliana. Hindi naman pala siya puro ganun-ganun lang. Kaya naman pala siya pinili para sa ganun. So ngayon, alam mo, ang swerte mo kasi ang dami na ring platform to learn. Halimbawa, dati, 'di ba, mag-a-apply ka pa at saka magbabayad ka ng mga matitindi just to learn how to speak in public. Ngayon, free na yung mga ganyang klaseng seminar. Tama. Ang daming nagpo-provide na mga tips. Ang daming nagbibigay online. Yun gamitin mo yun. Sa halip na ang oras mo ay ginagamit kamumukmok, ang oras mo ay ginagamit scroll, okay lang na gamitin ng oras para mag-scroll. Pero yung scrolling na yun, meron kang natututunan. Ayan. So one way to para maging makapal ang mukha mo, upgrade yourself. Upgrade. Yan. Totoo yan. I-upgrade mo yung skill set mo. Tama. Manood ka ng mga taong kung ano man yung gusto mong i-achieve. Kunyari, pagka-clown, let's say, pangarap mo talaga maging clown, 'di ba? Manood ka ng mga clown. Stand-up comedian, manood ka ng mga stand-up comedy bar. Ako minsan naisip ko, sabi ko, gusto ko mag-aral ng balloon twisting. 'Di ba? Di ba? Paano mo aralin yung balloon twisting? Meron na online for sure. Yan nga, For sure. Andyan na lahat sa YouTube University. Andyan na sa YouTube University, TikTok University, Instagram University. Nandyan na po siya lahat. Gamitin nyo yun. Kahit nga, may mga nalalaman ako na mga nag-start sila sa baking, di naman sila nag-aral. Nanood lang sila sa YouTube. May ganon. Ngayon, may negosyo na sila. Madami akong kakilala, Jegs, na makeup artist na natuto lang sila online. Diba? Tapos ngayon, full-time career na nila. Tapos, constant din ang pag-upgrade. Hindi sila tumigil doon. Correct. Kailangan yung upgrading. Yan. Kailangan mong matuto. Like for example, si Nicole, hindi naman basta nagsimula to na, di ba, kumikinang. Hindi. Di ba, along the way, natutunan na rin. Ganon. Nagsimula kami sa makapal talaga yung mukha ng mga runner kami. Yan, di ba? Ganon. Doon din kami nagsimula Intention. Balik tayo sa intention. Okay. So, nung mga high school at college pa kami ni Diego, wala kami mga pera. Siyempre gusto namin kahit papano maka-experience din ng mga night out, mga gimmick. Kung wala kang pera, paano mo gagawin? So, ang intention namin, makasama sa mga tropang ganyan, di ba? Yung may mga pera. Yung mga may pera, yung pwedeng magdala sa amin sa Malate, yan. Kasi mga gimmickan nung araw. Malate, yan, yung mga ganyan. So, anong ginawa namin? Kami yung runner. Kami yung pwedeng utusang bumili ng yosi. Kami yung pwedeng utusang bumili ng yelo. Kami yung kami yung nagpapatawa. Correct. Kami yung kenkoy. Napapunta pa lang sila sa bar, masaya na sila. Kasi, anong ginagawa namin? Pagpapatawa. Anong intention namin ni Diego? Kaya mahalaga yung intention kung ba't mo ginagawa ang isang bagay Anong intention namin? Bakit namin ginagawa yun? Para makalibreng gimmick. Tama. Mahirap hindi matutuloy yung gimmick pag wala. Correct! Diba? Ay, hindi pwede hindi kasama si Nicole. Hindi pwede hindi kasama si Diego. Tawagin yan. Ikaw naman ngayon, wala ka may ambag na pero sino ko ng shout out! Sana nakatutok sa atin, Binondo! Maraming salamat sa iyo, magkikinig Sana kayo mapadala MB10! Ube, hopya! Maraming hopya, baboy! Ube cheese! Ayan. Tsaka dapat baliw kayo. Parang ganito. Parang ganito, ganyan, diba? Ganyan lang. Ganito lang. Intention is important. Yan. Bakit ko to ginagawa? Yes. Para saan itong ginagawa ko? Dapat may purpose Correct. May purpose talaga para kanino tong ginagawa ko. Kung halimbawa, wala masyadong intention pero may puso. Kasi ginagawa ko to para sa nanay ko. Kasi alam kong hirap na siya, so kailangan kong galingan. Diba? Yung mga ganon. So, laging may purpose, laging may intention. Para iba din talaga kapag ka may goals Totoo. Diba? Katulad ng pag-iipon. Ba't ako nag-iipon ng ganitong amount? Correct. Para pagdating ng Pasko, mabibili ko tong gadget na gusto ko. So, ganon. So, ano
anong gagawin mo? Gagawin mo ang lahat para makaipon. So don't forget, upgrade yourself, ha? Lalo! Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro